Paano kaya namumuhay ang mga Pilipino sa malalayong lugar ng Pilipinas? Mga isla, mga liblib na po. Nararamdaman kaya nila ang pagmamahal at pag-aaruga ng gobyerno? Mga kaibigan, welcome to my Mindanao, the beauty and bounty of Mindanao. Ako po si Secretary Manny Piñol. Ngayong araw na ito, isang pambihirang paglalakbay ang ating gagawin. Tutungo tayo sa pinakamalayong isla ng Pilipinas, dito sa Timog Mindanao. Ang pangalan ng isla, Taganak, o kilala bilang Turtle Island. I was told by Abrille Oraiz here, the tourism officer of Taganak, that I will be the second cabinet-level official to visit this remote island of the Philippines. Remote because it would take you about 3 hours by this very fast speedboat to travel from Tawi-Tawi to Taganak, but only 25 minutes from Sandakan, Sabah. Isn't that an irony? Mas madali palang pumunta ng Taganak o Turtle Islands mula sa Sandakan kaysa manggagaling ka sa Tawi-Tawi or Zamboanga for that matter. Samahan po ninyo ako sa pambihirang biyahe na ito papunta sa Taganak, the southernmost island of the Philippines, na kilala bilang Turtle Islands. Ito po ang beauty and bounty of Mindanao. So ito yung papasok sa bayan ng Taganak, no? Population 12,000 as of 2015. And wow, no? So ito yung eskwelahan nila, no? Ito yung elementary school. Walang high school dito. Meron. Okay. So ito yung eskwelahan. Ito yung mga bata. Elementary school and high school ng Taganak. And mukhang tahimik na yung buhay ng mga bata dito. Hindi nito alam yung ano, yung Facebook. Oh. Walang game sa telepono. So, simpleng buhay. Ang ganda ng buhay rito. Andito na po tayo sa Taganak at isa ito sa mga opisina na binisita natin, ang Coast Guard Station Western Tawi-Tawi. At ang officer in charge dito, ang pinaka OIC, no? Station Commander si Lieutenant Commander Makaradat Udin, mistisong Tausog, Maguindanao. So, kamusta ang buhay ng mga tao dito? Observation, peaceful dito, sir. Yung security issues natin, wala naman? Meron, sir. We need to strengthen. Mahirap yung very lax na vulnerable sa possible exit entry, sir. Kung sa akin, sir. Kasi kailangan natin i-guard pa rin. For the peaceful yung tao, sir, cooperate. Nagko-cooperate pero we need to straighten our security, sir. Pero so far wala namang mga incident dito, no? Okay, so thank you. Actually, ang isa sa pinaka-challenge dito sa Turtle Islands, kasi ito ay nasa open waters. So amihan at saka habagat yung weather conditions dito is tinatamaan talaga siya. Pangalawa is yung transportation. So yung availability ng transportation dito, kasi wala pang regular trips going to Turtle Islands. So napakalayo to ng mga isla, kasi from Zamboanga going to Turtle Islands, that is about 235 nautical miles. So sobrang layo nun. So kung galing ka naman sa Bungaw going to Turtle Islands, that is about 120 nautical miles. Ang pinaka-accessible talaga siguro na area na nakikita ko is yung, kung malagyan man ng airport, is yung Mapun. That is about 60 nautical miles lang from distance from Mapun to Turtle Islands. Or ang pinaka malapit talaga na daanan mo is via Sandakan. So that is only 20 nautical miles. So an hour by boat lang yung ano travel doon. I'd like to acknowledge the arrival and the presence of Secretary Emmanuel N. Piñol, Chairman Mindanao Development Authority or MIDA, and Philippine Signing Minister for BIMP-EAGA. Welcome po sir sa Turtle Islands. Thank you, thank you. Thank you. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kanina galing ako ng Sandakan. Kausap ko yung mga BIMP-EAGA officials sa Sabah. At napag-usapan nga namin tong problema ninyo. So one of the things that I can commit to you today, hopefully, kasi may plano kayong imbitahin si Jimmy. May plano kayong imbitahin si Inday Sara Duterte dito sa Mayo, di ba? Yan ang plano ninyo, no? Kung makarating si Inday Sara sa Mayo, hopefully, by that time, MINDA will be able to facilitate the installation of a satellite communications facility, no? In Taganak. Pangalawa, kuryente. Okay? And I was told that ang bawat bahay dito, yung medyo may kaya-kaya ng konti, may generator. Yung walang kaya-kaya ng konti, ang tawag sa amin sa Bisaya, no, kinki. Yung lampara. Siguro, Jonathan Miral, I would like you to work on a program that would install solar power generation in Taganak Island. Hopefully, pagkatapos ng pag-alis ko, mag-meeting kayo as a community. Tignan ninyo kung ano pa ang kailangan ninyo na sa tingin ninyo pwedeng ibigay ng gobyerno. Sa Bisaya pa, walay tihik-tihik. Huwag kayo matakot. Lista lang ng lista. Anyway, kung hindi kaya, sabi ko sa inyo hindi kaya. Kung kaya, sasabihin ko, sige, kaya natin gawin yan. Okay? So what do we really want to achieve here? Number one, we would like to improve your lives by enhancing your productivity. Ano bang meron kayo rito? Alam ko ang marami sa inyo rito, isda. Paano, anong gagawin natin? Ano bang pwede natin gawin? No? Para ma-enhance yung livelihood activity na yan. Ano pang ibang kailangan ninyo? Eskwelahan, additional school building, ano pang munisipyo ninyo? Padakaan nato ng inyong munisipyo. Ay, palakihan natin yung munisipyo ninyo. Hingan natin na pera kay Secretary Ed Año. Para naman magkaroon ng semblance ng governance talaga sa Taganak, no? Oh, kung kailangan nyo ng two-story, hindi two-story. Na, I promise you, hihingan ko ng pera kayo kay Secretary Año for the municipality of, municipal building of Taganak. Okay? And then, tignan natin ang health center ninyo, kamusta? May doktor kayo? Volunteer doctor? Facilities ang kulang. Sige, gumawa kayo ng request. Ipapalo up ko kay Secretary Doque, kay Pinkoy Doque, no? So yun lang po sa mga taga-Taganak, nandito po ako, dala ang mensahe ng Pangulong Duterte. Walang Pilipinong makakaligtaan ng administrasyon na ito. Gaano man kayo kalayo, gaano man kahirap pumunta sa lugar ninyo, pupuntahan namin at aalamin kung anong problema ninyo, sapagkat ang gustong mangyari ng ating presidente ay talagang marinig ang boses ng ordinaryong Pilipino at mabigyan ng katuparan ang inyong mga pangarap. Salamat po at magandang hapon. Maraming salamat po sa pagpunta si Ma'am Minda pati yung si Secretary Piñol. At saka maraming salamat sa pag-ano ng mga dito sa amin, yung mga solar at saka yung communication. Maraming salamat po, sir. In behalf of the Headquarters Coast Guard District Southwestern Mindanao, Commander Commodore Divane Birgad and Philippine Coast Guard and the Coast Guard Station Western Tawi-Tawi, We are very thankful for the visit of Secretary Piñol and to hear the voices of Taganak people and to address what is needed here to elevate their livelihood and way of living. We hope that all commitment will come true for the people of Taganak. We are very happy kasi yung mga tao dito, yung contingents natin is nagkaroon po ng chance para maiparating yung kanilang mga hinaing sa national government po. Kami po sa part namin sa Philippine National Police, nandito po kami para po i-assist sila through peace and order. Kasi pag wala pong peace and order, yung development po ng ating lugar is yung progress is medyo mabagal po. So nandito po kami para po panatilihin ang peace and order dito. Para po sa ganon, yung progress dito ay tuloy-tuloy na po hanggat sa maabot ang kanilang goal na maging successful po ating Turtle Islands. Yung livelihood ng tao sa Taganak, fishing at saka farming. So, ang tao dyan, okay naman, walang mahirap, walang mayaman. So, wala naman mo dyan. Ang problema lang dyan sa Taganak po, light and transportation. Pati communication. At saka communication. Yung kailangan nila talaga dyan, yung bangka, at saka yung kuan nila, yung makina. Yan lang ang karamihan ng livelihood. Tapos yun lang, pupunta silang kuan sa laut. Tsaka yun, mag-iisda sila. I did not stay long in the Turtle Islands. Pagkatapos ng meeting ko sa mga residente sa isla ng Taganak, ay tumungo kami sa isla ng Baguan, a natural habitat for green sea turtles, where we spent the night. As I was leaving the Turtle Islands the following day, back to Sandakan, marami akong mga naisip, one of which is the need to protect the environment, to preserve the beauty and bounty of Mindanao. Second, I once again realized that there are still many Filipinos living in the hinterlands and isolated areas, islands of the country, who have not been given the same amount of attention and care by government as those living in the population centers. But they are not complaining. In fact, they seem happy and proud that in their little islands, walang mahirap at walang mayaman. Kasi kahit na may pera ka, hindi ka naman makakabili ng Mercedes-Benz o makakapag-shopping sa Rustans. Payak ang kanilang pamumuhay, pero hindi sila naiinggit sa atin na namumuhay sa kabihasnan. In fact, tayo dapat siguro mainggit sa kanila dahil sila ay nakatira sa isang malaparaisong lugar, sariwang isda, sariwang hangin, at simpleng kaligayahan. Sa ngalan po ng Mindanao Development Authority, ako po si Secretary Manny Piñol na nag-aanyaya. Let us discover the beauty and bounty of Mindanao.